So hi! Welcome back to my YouTube channel. And for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magpalit ng mga font style sa ating Facebook post and Facebook comments. But first, kindly subscribe to my channel and don't forget to hit subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And once you learn more, just keep on watching and let's start. So yan guys, for today's video, ang first step is kailangan magda-download muna tayo ng application na font changer. So, dito guys, sa Google Play Store, dito tayo magda-download ng app na gagamitin natin. So, dito sa search bar, search nyo lang is letter fonts. So, search nyo lang. And then, after yan guys, piliin nyo ulit yung letter fonts, stylish text. So, open nyo lang. And ayan guys, tap natin yung install para ma-install muna siya sa ating mobile device. So, kung makikita nyo naman, meron siya guys, siyang 4.5 ratings, 10 megabytes yung file size niya, and then 10 million downloads. So, wait lang natin guys hanggang sa matapos ma-install. And then, after yung ma-install guys, tap natin yung open para directly mapunta tayo sa pinakang application. Then, dito guys, tap nyo lang yung X button. And ayan guys, ganito yung itsura ng pinakang application, no? Letter fonts. So, kailangan, ang unang gagawin natin is pumili muna kayo ng font na gusto nyong gamitin. So, for example, guys, is ito. Yung kasing may mga diamond is para yan sa mga nakasubscribe. And dito lang tayo sa libre. So, ito yung piliin natin. And after yung mapili yung font na gusto nyo, pwede na kayong mag-type dito sa taas. So, for example, is good evening. And ayan, guys. So, after nyo maisulat yung mga text na gusto niyo, ang gawin nyo na, guys, is itap nyo yung copy para makopy siya sa inyong clipboard. And ang second step natin is pumunta na tayo sa ating Facebook. And dito guys, magsulat tayo ng ating post or ng status, then paste nyo lang. And ayan guys, lalabas yan dito. So post nyo lang and ganyan yung mag-a-appear sa inyong timeline or sa newsfeed ninyo. So ayan guys, ganito yung lalabas. So ayan, naka-post na siya. So makikita nyo, lumabas siya as naka-letter fonts. So, sa comment naman guys, is magka-comment tayo dito. Ganon din siya, ipipaste nyo lang din sa comment section. And then, post nyo lang. Paste. And mag-try pa tayo guys ng ibang font. So, for example is, itong may boxes. So, hello naman. So, copy ulit natin. And paste nyo lang siya. Kahit dito sa comment section or sa post. And ayan. Ganun yung mag-a-appear naka-letter fonts. So, ayun lang guys. Ganun lang kasimple kung paano nga ba magpalit or mag-change ng font style sa ating Facebook post or sa ating Facebook comments. If you have a question, kindly comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for new updates. And thank you for watching!